Aww. Hey guys, what's up? It's Jess Aquino and welcome back to another vlog. And today's video, sasamahan natin ngayon si Ned na gumawa ng Graham Balls. And ngayon, ito yung mga kailangan natin. Ipakita ko na lang sa inyo. Actually, naka-start na kami kasi hindi nag-record yung video kanina. Ayan. So, tingnan mo nga kung nag-record ulit. And ayan guys, sa paggawa ng Graham Balls, hindi ko ito alam kasi first time ko. First time din yun eh. Kasi siya talaga dito. First time natin. Nag-search Ay, na. kaya gawin natin ko yung ihalo din ito dyan. Ano na, hindi na natin. Alis ganun pa din, tapos ihalo na lang ulit dito. Nag-search kami kanina kung ano yung gagawin. Ay yung mga kailangan. And ito ang kailangan. Graham, crushed Graham, tapos marshmallow syempre. Tapos itong kondensada, green, ito yung pinakamura. Then, ano tawagin Sprinkles. yan? Sprinkles or sprinkles? Sprinkles. Ayan. Tapos ito nang syempre pangbukas, pang-measure, pero hindi na. Isa lang. Tapos ito, Tapos puti, Milo. puti. Tapos ito nga pala pang Milo, pang black. Mamaya. Tapos itong tray, syempre. Yan. Ngayon, binuksan namin yung isa kanina, then hinalo namin siya. Kay, ano to? Condense. Ganito yung tsura niya, guys. Haluin niyo lang hanggang yung pwede niyong ma-shake mamaya. So, so guys, i-ganyan nyo lang na i-ganyan para tama dito maging yung pwede nyo na siyang ma-shape as circle. Ayan guys. So parang ito pwede nyo na siyang ma-shape as circle. Ayan guys. So ito yung bubuksan na rin natin itong dito na nagkakalit. So ngayon, gawa tayo. Gawa muna tayo video. Nakakatawa. So ito na, try na namin. So yun guys, tatagpin niya siya. Pero Ipa-flat na. Hindi para mailagay si Tingnan natin. diba? Magiging shape na tayo. Tchanan! Galing ko na. Tikman ko nga. Ayun guys, para siya yung pinabato sa pader. Finishing product ka. Parang naglalaro lang kayo ng clay. Is naglagay ako ng oil kasi dun sa napalat ko nag-oil sila. So kaya po dito. Ayan guys, nakailan na ako. Si Kuya, pupunti pa lang. Wala pa. Ulit maghalo. Ito lumikit. Ako din ako. Ako na. Kasi pa naman gawa. Oo, expert. Expert yung ganyan. Dito ka lagi. Guys, hindi ito tutorial. Kami yung nag-aaral. Tapos i-circle, roll. Ay, tama na karga mo. Ayan guys, i-roll na. Patakaw siya ng sprinkles. Sprinkles ba talaga tawag? Basta crinkles. Sprinkles, ano yan? Sprinkles, brinkles, sprinkles. Sprinkles. Brown. Ito yung karga. Parang ilagay si... Ay, oo nga no. Chili oil. Ayun na natin. Coffee. O kaya iluluto tayo. Ay, alam mo sinamay na nalunod po niya. Scramble. Tama ka na, naniwak. Ay, saan ka tawa yan? Ay, dito, tutulog ka na.
Ha? Oo. Baka makatulog ka na. Ay, matutulog. Kirim, sige, tapos kung di ba ba? Mga ko tira, kung tayo. Lante. Di ba kabino ko kawin? Lante. Di ba? Ano ba? Sige, tilo ba? Ang hindi na to abot ng bukas. Di ba? Kailangan yun, ito sila. And the first time in forever. And this is our finished product. Hindi mo kaya pagkatabi-tabi mo.